Yun oh, dito tayo galing. Barangay Mapita. Tapos, yung puting yan, Binaybay. Sana? Ngayon. Itong dulo pupuntahan natin. Kunti na lang daw. Manyetang konti to. Hindi konti to. Yung haba na pinunta namin, no? Oh. Di mula dito, Mapita. Yan. Ayan, nanginig kamay ko. Nanginig literal ng kamay ko. Puro rough road yan. Puro angat kadamihan. Grabe. Kadang hindi makikita. Maabot. Buti na lang to. Kinaya. Basic. Panis yung CRF din. Oo. Mga umagat dito, yung mga tumagas dito. Puro ano ba yung mga tumagas dito? Sila ano, 'di ba? Yung mga enduro. Oh. Enduro. Ito, pang-endurog. Pati ba yung motor ni boss? Kakarag-karag pero pinaya ng 54 and then asa nang kukunti na lang, marami na to. Enjoy ka ha, enjoy ka pa ha. Tama, baka tayo panggilis pareho. Eto, na-google ina muna naman kami. Biruin mo to, ito yung nakit namin. Aala ko yung tatagos dito, okay na. Okay na yung kalsada. Biruin mo to. Oh. Nangamoy yung clutch namin. Nilit. Pababa oh. Pero ang ganda ng view. Oh, di ba? Bari apo. Ito, Antarik. Ang ano namin, destination namin yung intersection ng Daang Kalikasan to Zambales Road. Marapit na mga lahati. Pag nangalahati na yung rough road, okay na. Amoy pa rin? Yes. Sa'yo nangamoy din sa'yo? Konti lang. Akin malupit. Binalutan ko lang. Yung Mahirap na. Baka magpunta. Dito kami pumunta noon. May ano pa nga dito eh. May tangke ng tubig. Dito ata kayo naligo nun. Iba yun. Sa naligo sa Daang Kalikasan yun. Yung dito kasama ko dito sila pare Nelson. Dapat tayong pala natin. Okay lang yan. Dati pa lang tayo. Gusto maganda ano, pwede naman doon. Uy! Ano yun? Hop! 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 Tandahan! Hawak! Saan tayo? Bahala na ka saan? Hop! Diba to? Yan. Hop. Yan. Medyo lumuwag. Lumamig. Gusto ko malamig kahit mahirap. Oo. Tapos yung klima, no? Ganyan lang, malamig, oh. Oh, ba't namin toto? Ano sabi yung problema naman yung bot? Oh, ano? Balang na-waste mo to. Ano? Tama? Tama yung wasting nyo na mo? Tama, balat! Dito tayo, no? Bulatin si J-Max. Dito tayo patar. Ikot tayo, Zambales yun eh.
Ano to? Please! Huwag ka malikot ko! Oo. Hoy, ito na naman. Yep. Ayun na, malapit na ang kasada. Ay, kita ko na. Yep, matulas. Puro alikabok. Kapal ng alikabok dito. Tayo na si Bot. Ang mga madali, ayun. Sakto, meron daw yung river crossing. Dalawang river crossing dyan. One kasawang eta ka dyan. Oo. Awak, madulas to. Oo, papumulan. Dali to. Yan na sana yung kalsada. Sana. Bako. Ano na naman to, Bot? Ito na ata kalsada. Yan! Kalsada na! Bakit ng kalsada? Ha? Oo. Kaso? Paano tayo nakatayo dyan? Kaya? Dito, kabila. Ano? Hey! Hindi ka ba? Ha? Ano? Dahil mo na, anong balak? Tayo mo na. Ang sabi ni Manong, Alam ko na to. pagkagaling daw tayo ng Sambales tsaka Mapita, pwedeng bumaba doon. Oo. Bawal lang daw umakyat. Oo nga. Alam ko na to kasi nadaanan ko na nga to nung laro namin. Oo. Sila Mia. Alam ko na to. Ngayon, pag-iisipan natin. Ito yung makutang mga tarim. Saan katutdahang alikasan. Ito yung puntang Sambales. Kahit na ngayon di magbanis. Oo. Kahit patay na yung makina mo, pwede na. Pero ang ganda, no? Oo, di ba? Bagal yung bot. Gusto mo po, tabi-video ko. Dito. Dito ako kayo pumunta ni Lolo noon, ng Philippine Loop. Ang ganda.
Dito ka? May stabilization ba yan? Ha? May stabilization? Oo. Ay, in-edit mo pa rin. Sa kapat. Sa kapat may stabilization, di ba? Oo. Wala. Dami naman ang video dito sa report. Ayan na, ang report crossing. Ay, lakadambot. Mapapasa ka, literal. Oo. Dalawang river crossing to. Pero kalakaalam ko dito, stopcourt ang sunod yan. Ayan. Diyan ako marami nakuhang bangka. Ito. River crossing na, hindi pa. Malapit tayo, no? Huwag kang matakot, men. Kanina nga, hindi tayo natakot eh. Ito pa. Kapal. Uy, tandaan, boot. Yan na, river crossing ayang import. Yung dalawa yan. Ang saya na ito. Sige. Yan na. Buhay pa yung motor ni Bato. Oo. Tumalaban. Sige. Kaya yan. Isip na to. Yeah. Ayan na. Ayan na ang river crossing. Malapit-lapit na, boy! Malapit-lapit na ang river crossing. Malapit-lapit na. Madulas.